Mr. Lava Flux. Kuha mo ito. Nay. Awa, sige! Ay! Pulpul layo guys. Woohoo! Karkaro ano kasi gamin? Nung tutok-tok. Magkawin doon. 5 minutes. So, boundary siguro ito ng lugar na malamig at mainit pa. Di kami nga nagpalipit dyan, Murdong. Sakto mo naman ang bila. Dahil karkaro na wag no kasi na eh. Kasi ko ah, ang lakas na ng bayan guys. Allah. Nakapaglamang na siya. Diyan sa akin pag nakumatuloy na. Hindi ko na puro tayo. Dito mo. CRF. Ay, patro kaya. Hindi ka kapatro mo ka na. Tulayo. Ipadas tatag sardo ang iting nga. Malam. Kita kita mo bilang. Hindi ka malang sendiri ko. Yan. Mansaw. Halo. Laba. Ano? Tara, let's go. Yun lang. Down. Mayat. Mayat ng kartakam. Agsaruno ta, sinaruno ka. Yun oh. Balansum lang ah. Tawid na.
diretso, diretso. Biyahe. Biyahe. Iba natin ay. Darwangan. Kaya, Ano may? saka makaangas na utak. Tikiwal siguro tao.
maginday di 45 senyora.